Good morning! Nanood pa ako ng mga vlogs, guys. Pero, ano ko nagising? Yup! Alas 7. Yup! Kagigising na, yup naman naman. Siyempre. Oxygen. Oxygen, grabe. Kumakain. Ah! Jen. Good morning ka muna. Gago talaga to. Tinulak na ako, sila ulo. Come on. Asan ba? Yan, dalawa yan eh. Ito. Yup. Lighter. Sipit daw. Ah. Morning. Wala si baby, nakakainis. Good morning. Pero nagana na, pumasok na si Chris kanina. Good morning na sa amin. Sino na yung ano? Nag-ano din siya, pumapasok siya dito. Pag hindi siya, matutulog dito. Pasok siya, mag-kiss, mag-good night. Ayun, sweet naman yung anak namin eh. Tapos sa umaga, mag-good morning siya. Big boy na. Naghanap ng anak eh. Sariling kwarto niya daw. So, di ko alam kung saan. Isa ko siya pa-kwartohin. Okay yan ang puchi. Puchi. Baliw. Yoy! Oily na yung face mo. Pwede natin pagprituhan ng ano yan. That's Nivea. Ayaw nga pala. Nag-ano siya. Ako di ako nakapag-toner kagabi. Ewan ko lagi akong bagsak paggabi na. Sobrang bago. What am I going to do with this? Yan. Ang ginagawa dyan, yupin mo na. Yup. Yan. Sinayang siguro dito na sa labas. Pag Hey, the battery! Ha? Battery? Ah, battery. Huwag mo na rin sa'yo para mailagay ko na yung battery. At chinarge mo ba pareho? Hindi, dalawa yan eh. Manabang. Mga sagot mo na naman, baka di ka kumain ngayon. Tandaan mo. Bibili mo na rin tayo ng battery, no? Ewan ko sa'yo, yan ka na naman eh. Tapos mo kong bengahin, tapos may ano ka na naman. Hingit eh. Hilig kang, patok. Piping mo, ano mo eh. Piping ko lang mo. Hi, Maggie! Hi, Maggie! Halika na, Maggie! Ayun na. Ayun na. Ayun na, Maggie! Ayun na, Maggie! Ayun na, Maggie! Aray ko! Aray! Ayun na. Ala. Sige. Alay. Ang landi ni Maggie. Dito ka! Hoy, dito! Tara, labas na tayo. Tara. May pumasok pa. Anak ng patola naman, oh. Hi! You don't wanna do that. Aray ko po! Sus Maria Joseph. Ayun na si Wag. Aray! Ito namang isa. Ano ba? Aray ko! Good morning, routine. Tara na. Alis na tayo. Tara. Ayan, gusto na pahagda muna daw. Halika na, dali. Kita tayo. Morning, TV. Halika na. Aray ko po. Aray ko. Grutinti naman ang talas nun. Aray ko. Ayan, nagkagulo na, oh. Aray ko. Ay, silosa na, oh. Aray ko. Ayoko na. Aray ko. Anak kayo ng patola. Ouch. Ayun yung maliit. Aray. Hindi ba ka-entry maliit? Ayun yung maliit. Aray. Anak ng tipaklong naman eh. Yeah, puro scratches na naman ako. Tara. Let's go. Init. Dali. Okay. Ay ko na. Good morning kami. Aray ko tipi ah. Muntik nang magano yung pangil mo. Let's go na. Aray! Ako na! Ayoko na nga! Ano gagawin mo dyan, Maggie? Ha? Lagyan mo na sa... Good morning! Morning. Galing kumain na. Ayan o, kanin. Laki niya tsaka... Ano yan? Maling? Meatloaf. Meatloaf. Ikaw, ano kinain mo, anak? Laki may tsaka
Yan ka na naman. Kaya nasisira yung ano eh. Lucky Meat saka Meat. Nakadalawa na ako. Oh, very good. Conan! Ay! Meat! Healthy ba yung Meat? Huwag mong nirarak yung ano, yung chair. Ang kulit-kulit mo. May healthy ba yung Meat? Yes, of course. Gonna rock your world. Sabi daw ni Tito Papi hindi. Maggie, baba dyan Maggie, healthy Yung yun. Milo. Mag-milk ka na lang. Ayun guys, I'm cooking spam for Froggy. Kain niya daw yung ano, tostado. Ayun ang sa kanya. Tostado. Dito sa ano. Sa auto. Dapat magaan na lang tinapay kaso ano din yan eh, hindi yan makatiis na tinapay lang. Kasi pa nakapanghina nga naman yung tinapay. So laging kanin. Pero ako, tinapay lang talaga. And prito akong egg. Binakuha ba silang gatas kay Pochi? Oo, magatas ipochi. Bakit? Nagpadede na? Oo. Magatas ipochi. Good. Yung tinapay, Mika, ano na naman problema mo dyan? Tinan mo. Kala naman siya pagkain. Ayun na kay daddy. Ayun. Oy. Si Conanin, no? Laging nakahiga si Conanin. Oy. Oy. Conan. Walang buhay. Gutom na yata yun. Kain tayo guys. Tinapay lang ako. Kuya Peter! Di ka pa tapos kuya. Daming kumain ni kuya. Papataba ata. Tigilan mo ako. Magitot ha. Mamaya ka na. Pabili na ako ng ano, ng pagkain ng mga doggies. Si Chico na yan. Tsaka, ano ba yun ngayon? Oy, Tutulingan kami ngayon. Pipi! Tipi boy! Dito ka, Tipi boy! Tipi! Baba! Baba! Huwag ka dyan. Si Mikay. Simple yung Kakanin si Mikay. Ako, tinapay lang, egg and with mayo. Tapos, Milo Rice with after. collagen. Tinapay tapos rice after. My daddy, good morning. Hi, good morning. Busy si Mirai. Susulat pa lang siya ng mga waybill eh. Tapos, ako sa packing. Ayan. Check muna natin yung mga halaman ni Froggy. Wala na yung tong dito sa ilalim. Wala na. Mas nauna lang to. Comfort din. Hindi, pero yung tinanim ko dati wala na. Deads na talaga. Namatay na yung tinanim ko. November, December tayo babalik. Sobrang init kasi. Pero, ito ngayon, sunflower. So, mas Paano yung nature? nabubuhay daw ito sa, sa mainit. Ayun, may nauna doon. Tingnan natin. Ayun o. Ginagawa mong ashtray eh. Di ashtray yan. Hindi ako tinatapon. Sunflower, yay. Hindi, maglagay pa tayo dito ng ano. Tag doon. Orchids dito. Orchids. May orchids sa setas. Hindi nga, tatanggalin nga yung orchid sa taas eh, kasi inano ng mga doggies. Ninangasab. Lalo na may mga bago na ng mga panganak. So, pag yun, di ba? Naglaro-laro na naman. And then, anong ginagawa dito ng ala, basa na to. Ano? Pera. Kahit mabasa yan, basta nandiyan ka na. Tama. Kapuna. Ay, wala. Umulan kagabi, ang lakas eh. So, tingnan nyo, warak-warak yung nila. Tapos ang dumi ng namin. Salamin, bintana. Ga-attract daw yan ng more money. Sige, dyan ka lang. Tingnan natin yung na ito, experiment na ito, kung totoo. Tapos ka na? And then, hindi ko alam kung mag-apply ako sa ano ba yung Sky cable, no? Yung sa internet. Malakas daw ang yung internet ng Sky. So, kasi gagawin namin yung office sa Hindi ko nga alam eh. Computer set computer set. Bakit set? Laptop. May laptop na ako. May computer set pa tayo. Laptop na lang. Laptop na lang. Nabibit-bit no. So, next. Who else? 1 liter. As in 1 liter. Here is the 1 liter guys. Wala pa siyang label. Lagyan natin ng label. Siyempre. Maliit nga lang yung label ko po. Hindi pa nakapagpa-print ng malaking label.
Dadali nga ito sa Amerika eh. So, yun. Gagawing suwero sa kilikili. Joke pa rin. Gaya. Sultan ko darat. Dadalhin yan. Sultan ko darat ka ba? Ano? Gusto pa ako ni kumain kami ng kanin. Ay, hindi pala ako nagkanin ah. Tinapay lang pala ako. Higera ka. Opo, madam. Sabi ni Madam Lenle. Kasi hindi ako trabaho. Yes, ma'am. Sige, ma'am. Ay. Ayan. We are the Team RMK. Bongga. Bongga. Ayan ba yan? Nag-ano na ba yung sa Kennedy? Sa Canada tapos. Akala ko may number na yan. Hindi, may bago pong na-order po. May Canada? siro po, tsaka tomato. Oo, nagano na dyan. Nagbayad na? Ay, di ko lang alam si Mirai. So, yan lang guys. Kahapon ano yung vlog namin 10 minutes lang ata. Wala masyadong ganap. More on pag kumakain lang kami yung nag-vlog ko. Pasensya nyo na yan. Ano to, may? Pero after na ito, baka lumabas kami ni Daddy. Magano daw siya ano ng salamin. Pagawa. Salamin sa mata. Dati na yung nagsasalamin si kuya nyo. Nawala lang. Ngayon bumabalik ata yung pagkano ng mata. Pagkabulag niya. Kaya ayun guys, we'll see you later. Oy, nose pa. Meron na. Ay, wala pa akin na. Kulang pa lang. Sinasabi ko sa'yo. Sabi ko sa'yo, Mika eh. Sabi ko ang lansa, sinay pala yung naamoy ko. Grabe! Nagkamay ka na! Nagkamay Kaya ako. pala eh! Sabon din. Oy, nagsabon ako ng ano. Tapon naman ako. Kador-dor na ito. Ano naman? Nagsabon naman ako. Alam mo, sa ilong niya na. Sa ilong niya na. Malaki lang talaga yung ilong ko kasi. Alam mo, sa ilong niya. Amoy tuligan si Rena na ano. Hindi, si Rena pong nakano. Nagsabon naman ako. Grabe mo pang amoy mo. Alam mo, sa ilong niya. Grabe talaga yung nose. Grabe. Ang laki na ito, kaya pasok na pasok yung amoy eh. Diyan. Maglalabang. Alam ko, may kalbo doon na ano ah. Pasilip-silip. Ayan, naalis siya bukas na ba, uwi? Yep. Uwi siya bukas sa probinsya. Susundin siya yung magagawa ng aming opisina. Yes, Na-text mo ibababa na? no laptop. Hindi. Text mo. Tatawag. Tapos Babaan bababa na na yung kami laptop, mag-office. Kasi ang init dito, grabe. Sobra, para kami nasa Pugon. Eh, price ko sa baba eh. Kaya doon na lang. Pero ang lansa talaga ni Nene, promise. Over? Uy, Huwag yung maniwala, guys. Anong ginano mo? Ang ganda ng ano mo, face mo. Nagtatoner ka pa rin. Yung YouTube. Pa, bongga. Oh, at saka yung serum. Serum. Ito ba ito? Tomato. May ito gamit mo. Pinkish-pinkish ano no. pa na yung Dio. Di ba ako nag-ila mo sa... Ayun o. Mapinkish. Mamaya pag nakalingo ako. Ay, may nagsabi pala. Ikaw daw pinakamaganda sa aming babae. Ano masabi mo? Ha? I told you. Parang walang yakad yung malaw sinuportal. Yun naman pala eh. Sa pagluluto lang daw ako. Pero si Nene sarap talaga yung magluto ni pinakamaganda, sabi. Sarap magluto Hindi ni naman ate. masyado. Dahil siya naman, talaga, guys. kamukha. Lahat po kami magaganda. Lahat po kami magaganda. Different ways. Correct. Yeah. Kunwari lang yun. Kunwari. Dating katawan mo ah. Dati, grabe. Sexy oh. Bakit pumayat na ba si kuya mo? Sexy mo Yung na. dati, yung ano, yung picture niyang ano, yung nakasombrero, pang ano, mahaba yung hair. Ah. Dun eh. Oh, nagano yan eh. Parang halos matay-tay siya dyan kakaano. Kaka-dumbbell niya. Lies. Nagbago. Matay-tay siya. Tabi yung sexy niya, no? Woo! Woot! Woot! Mislit pa yung ano niya. Yung ito. Boxer niya. Maganda yung eggs. Ay, nakaliga na! Hindi kwenta nga ito, Meg. Then, send ko sa kanya to. Nandito naman si Mikay eh. Ayun. Waiting for, ano na lang kami guys. Yung- Namunga na ba yung penchay? Waiting for payments. Payments na lang.
Red chai. Pechay. Kasi ako pechay. Why not, diba? Oh, after... Pag sumubrang tubo. Ang bilis dumami ng pecho, di ba? Oo. We're here sa EO for Froggy's Eyewear. Berawang. Ano naman sila, oh, mga sale. May Hello Kitty, ang cute. Pang bagets. Ayan. Betsy Johnson. Para ka namang ano na ito. Ano ba yun? Basta yun na yun, guys. Tanggalin mo nga ang sombrero mo. Ang tsaka. Tsaka. Yung ganyan din pero ano. Ganyan yung style mo, ma'am. Ganyan lang ba? Ano, ma'am? Yung makapalang ano, ayaw mo din. Ito, try mo nga. Try mo na. Hindi, yung dati lang sa'yo. Pangit mo. Patingin, wow, in-chick na, no? Kalbo ka pa naman. Bawal utang. Ito mas maganda sa kanya. Ito, try mo ulit. Daddy. I think I like it. Dirty. Try mo to. Hindi ka mukhang seryoso dyan. Sige, ito pa try ulit. Mas type ko to eh. Tingin. Patingin. Oh, yan. Mas okay pa yan. So, pa dito? Oo. No? So, mas okay yan sa'yo. Yung suot niya, no? Pangit sa'yo yung mukha kang si John Lennon ba yun? Ay, may black something na ano. Ang gulo kasi nito. Ayan. Diretso lang po. So, itong lens ang in-avail niya, yung nagiging parang ano, nagiging shades na pag sa labas. Which is better. Hindi na dala-dalawa yung dadalhin niyang ano, eyewear. Right. Bili lang ko yung panada. Gutom na ako eh. Kung nagla-lunch. Nandun pa si Froggy sa loob. Na-check up pa. Yan, nakalabas na si Froggy. Iniwan na ako. Walang yang yun. Kami sa ano, Pouchin. Kain lang kami. Walang bilis masunog. Sobrang ano naman ng oil nila. Sobrang init. May laksa sila oh. Magkano sa laksa, miss? Sige pa, try nga. May laksa daw, fix mo. Steam or fried? Ha? Steam or fried din daw. Steam na lang. Baka itong rice na to pwede na sa amin. Ayaw talaga. Di pa ito totoo? Wala nang ano. Favorite ko pa naman yung rice nila. Ayan. Mabusan sila ng green rice. Green rice talaga. Kain tayo guys. Laksa soup. First time ko makatikim. Favorite to ni Say Alonso. Say Alonso. Ooh! Laka. Say Tiyoko. Tikman nga natin. Although hindi to yung ano. Yung gourmet laksa. May gourmet ba na? Let's try. Tapos yung dumpling. Sorry. Ano ka ba? Sorry nga eh. Tikman mo. Okay ba sa'yo? Ano ba siya to? May coconut oil. Coconut, ano ba to? Cream? Ah, okay. Okay lang. Pwede siya masyadong ganun ka, ano sa akin.
Let's eat. Kanda tayo kanina si Daddy, oh. After namin kumain sa... Napabili kami lang wala sa oras ng baby wipes, eh. Seryoso to. Double na yan? Parang ang liit. White. Maganda white. White? Parang dumi. Hindi, ako yung white. 2 for 180. Pwede na kaya ito kay Chris. Hindi po malaki pa. Di kasya sa'yo yan? Di kasya sa'yo yan? Medium. Agi ha? Magi na naman. We're home na guys. Ayun. Bumili lang kami ng mga dadalhin sa aming vacation. Nakan na. Naganda yung bakasyon. Ayun. Huwi kasi kami Bicol bago mag-birthday ni Froggy. Hindi ko pa sure kung matutuloy kami sa Bohol sa birthday niya. So, pasyal-pasyal. Ayun. Yan lang. Mga pang beach na shorts. Yan. Mga dyan lang. Mga ganun lang. Tapos yung salamin ni Daddy is babalikan tomorrow 5 PM. Kasi di daw available pa yung lens niya. Kaya ayun. And then, pinadaanan naman ako doon yung Revlon. Nag 50% off na naman yung kanilang ano ba to? Mga lipstick. Matte balm ba to? Ay, hindi. Revlon Balm Stain. Ayan. Wonders. May mga ano din ako rito eh. Alam nyo ba maka-Revlon ako? Revlon girl. Ayan ako mga Revlones. Mga Revlon. Dumadami sila. Yung iba nasa bag ko pa. Ayan. Pero meron ako ditong favorite talaga na ito ata yun. Wait lang. Sobrang ata nga. Ay, sabi ko na eh. Ay, hindi pala. Kala ko pareho yung nabili ko. Hindi pala. 045 and then ito 005. Ayan. Ayan, aking mga puro Revlon eh, no? I don't know, guys. Basta, liwanaliw ako sa Revlon. Ito naman, Revlon din ba to? O, Revlon din, pero ayaw kasi nung sticky, sticky, basta something sticky sa lips. Gusto ko yung matte or semi-matte, meron bang ganun, or medyo glossy lang, pero not yung parang liquid lipstick na yung parang kung kumain na lechon. Kaya, ayun lang. And then, ito binigay sa akin ito ni Ann Cutes. Ito, hindi ko pa natatry. Sugar tint. Lip and cheek din pala to. Try ko nga minsan. So, ayun lang. Where's my additional? Ayan. Remember. 575 siya. 50%. So, 575. Dalawa na nabili ko. So, bumibili lang naman ako guys pagka sale. Alam niyo naman kuripot ako. So, kailangan sale lang mabibili. So, yun lang. And, waiting pa sa pick up. Nasa baba na yung ipapaship. Pick up na lang. Then, tomorrow, wala kaming pick up kasi manonood kami ni Daddy ng ano ba yan? Civil War. Kaya nagpano siya ng salamin. Kasi bulag na naman siya. Di na naman niya makita yung screen. Then, what else? Wala na, yun lang. Hanggang Saturday. So, wala kaming pa-ship kasi manonood naman si kasi uwi nga si Nene bukas, and then Saturday si Mikay nagpaalam na manonood ng finals ng volleyball. Lasal versus Ateneo. Alam nyo noon, nung ano ba yun, nung kapanahunan namin. Mga 2006 ata. 2006 ako nag-college. Kasi yung 4 years na yun sa UAAP, siguro 4 years up to I'm not sure lang guys pero di pa kasi ako masyado maano sa mga sports sa UAAP. Pero noon alam nyo pagka sinabing volleyball is ado talaga the best. Ngayon wala na, di na nga sila nakakapasok sa laglag sila lagi. Kaya yun, share lang naman. Saan ka punta na? Saan ka galing? Lumabas kami ng mga bagay. Saan ka pula? Jollibee. Oh, di kami sinama. Gano 1 liter na rejuvenating to? $1,000 million. 1.5?
Hindi, grabe ka. Takaw ni Kuya Peter, oh. Hi, Kuya. Hello, Kuya Natsu. Pahubad na naman. Ang init naman kasi. Pakabukas ng aircon. Mainit. Kahit si Chris, eh. Talagang nainitan sila na ano. Sabi nga, ginaw na ginaw na. Hello, Kuya Natsu. Ang fluffy na naman niya, Chin, oh. Maligo na pala to, kaya bango-bango, eh. Kaya papampam, eh. Monster daw. Hmm? Kaya pampam ng kuya, eh. Akala namin chiniregla na si Maggie. Meron natin. Ay, si Maggie nga. Kakalat-kalat yung dugo. Oh my gosh, dalaga na pala yung baby girl ko. Oh my gulay. Lalandi na. Magiging lola na naman ako. Oh my gosh. Mga baby girl ko, ano ba yan? Bakit? Magiging lola na naman ako. Hindi, ayoko siyang ipano. Ne. Ayoko siyang palahian. Si Maggie. Ayoko lumayla yung daddy niya. Alam ko anong Kasi pag magiging mama na siya, di bakit ba? nireregla si Maggie? Babalik din yun. Ah, my gosh! Talaga na si Maggie girl! Talaga na yung bunso ko. Oo, pati yung Dalaga na ang baby girl namin, oh. Kalat-kalat ang kanyang ano. Gusto mo ano, with wings? Ha, baby? With wings? Gusto mo na with wings? Ha? Gusto mo? Ang pempem mo. Naku, sara natin yan. Naku po. Dalaga na yung bunso natin, daddy. Dalaga na ang baby girl. Aww. No, paspay na to para hindi malahiyan. No? No. Tama na, madami na tayong aso. No? No, Maggie. No, Maggie. Tabachoy ka pati. Hi. Oh, yan ka na naman eh. Ayan ka na naman eh. Pabebe ka na naman. Wait lang. Hi guys. Hello guys. Nalaga na ako guys. Pwede na ako magpaligaw guys. Utot mo guys. Hindi pwede. Utot mo Maggie. Manahimik ka dito sa bahay ah. Bawal ang paligaw ah. Bawal. Grounded. Tingnan mo. Bawal magpaligaw yan. Hindi pwede. Magmamadri ka. Ay, naku, grabing init. Super! Makaligo na nga. Tara, deligo tayo, de. Let's shower together. Wala akong panahon. Piko na naman to kalbo na to. Naway ko kasi siya kanina. Ay, di wag. Baho mo. Forever ka mabaho. Lalagyan niya ulit ng web. Viewer tayo. Kamo na ng web yan. May viewer ka sa likod. Yung gagamba. Gagamba. Bagong gagamba ni daddy. Ay, lalagay lang ng sapot. Pero pag binugaw ko yung mga ano niya, pagkain niya, iba nang gagawin niya. Takmayin niya yan. Baka hindi pa naman. Ayun na. May bisita na naman. lalo ako. Dito si Maggie, syempre. And then, si Gutik. Tapos dito matutulog si Kolokoy ngayon. Bagong gupit niya kanina eh. Iyak nang iyak ba naman yan doon sa ano, pagupitan? Munta nga. Nagugutom na ako. Kakakain lang natin, itulog mo yan. OA ka. Kasi si Tita Mika sinabi Tapsi. Yan, nanghingi kasi ng pangkain si Mikay eh. Tatapsi daw. Ano ka na naman eh. Takaw, ano na naman yung ano mo eh. Kaya tulog mo na yan. Sabay-sabay tayo kumain kanina ng daddy mo. Ayun nga guys, it's 11 PM na. Kasi, ayun si Froggy, nagbibilang ng kinupit. Bibilang ng kinupit. Magkano nakupit natin dyan ngayon, sir? 80, mami. 80 po, 80 pesos lang. Mahina mangupit. 20-20 lang ang kupit, eh, no? Tayo, paunti-unti, pero malaki yan. Aray ko, sorry sa ano, galaw. Okay ka na dyan. Kanina niya pa Kanina pa hinahanap yung wallet niya. Yung pala may... Ay, pitaka. Yung pala may lalagay na siyang ano, loot daw.
Mga nakolekta yung kupit na naman kanina. Ayaw natin sila. 20-20 ano. Oh, ang dami pala eh. Ayaw ko naman ng 50. Sabihin mo, malaki na akong kumupit eh. O, akin na yun, mga 50 na yun. Papabarihan mo yan. Ulo ko. Manonood kasi sila nung ano, nung concert nung, Lacuna Coil. Art concert. Yun, pop concert daw. So, yun. And then, ito man, dito si Kolokoy. Dito siya na matutulog. Palipat-lipat lang. Palipat-lipat ka ng tulugan. Hindi ka na lang dumito. Ang pangit dito. Kaya pa nandito ka ngayon? Siyempre, wala namin na yosin na, electric. So, yun nga guys. Bukas na lang mga shoutout nakasara yung yung left. Hindi na ako nagbukas. So, yun. Bye. See you tomorrow. Good night. Good night, baby. Good night ka. Tumingin ka rito. Sipon ka pa dyan. Good night, kupitero. Good night, daddy. You are like the king of thief. King of thief.